And now, it's time for SPG. As in, Super Pack Ganern Secret File. Itago niyo ko sa pangalang Boyut. Oo, isa akong lalaki na mahilig sa Gusto ko lang ikwento yung nangyari sa akin last week. So, meron kaming overnight. Then matik na may movie marathon sa aming magtotropa-tropa. So, bumili ako ng Netflix sa isang taga-Fatima. I don't know kung pwedeng i-reveal yung pangalan niya, pero gusto ko lang i-recommend yung Netflix mo, boy. Kasi dahil sa Netflix mo, nakanood kami, pero hindi lang dun natatapos ang lahat. Kaya eto na, ang pet malong SPG Secret Pal. Actually, 4 kami lahat. Bale, 2 kaming lalaki, tapos 2 babae. Pero yung 2 tropa namin, parang may something na sa kanila. Kaya matik na magkatabi sa sopa. Tapos kami naman, nung isang tropa ko rin na babae, nasa sahig. Kung ano-ano yung mga series na pinanonood namin noon. Hanggang yung 2 tropa kong nasa sopa, biglang pumunta sa kwarto niya. Nasa bahay kasi kami nung isang tropa kong lalaki, so hindi namin namalayan na kaming 2 na lang ang nandoon. Tapos, dun. Saktong-sakto. Type ko pa naman yung tropa ko, pero hindi ko pinahalata, syempre. Hindi pa kami magkatabi ng tropa kong babae. Pero, yung pinanonood naming Stranger Things, thrilling pa naman yun. May nanggugulat. So every time na may dugudug na sound, matik na parang gustong lumapit at tawakan ako. Sakto nung nagising yung bida sa Stranger Things, nagulat siya. And guess what, mga niggas, kung saan siya nakahawak? Woohoo! Naawakan niya si Junjun. Grabe! Nagulat ako. At syempre, dahil naawakan niya na si Junjun, biglang tumayo. Alaga ko yun eh. At tae talaga. Yung reaksyon niya, yung mas natakot, pero hindi lang yun. May round 2 pa. Oops! Dahil nung nahawakan niya, natakot siya. Then bigla siyang bumulong. Ang sabi niya, gusto mo ba? Try natin? Tanong niya sa akin. Ang sabi ko naman, ang alin? Tapos sabi niya, alam mo na yun. So eto na nga yung pinakahinihintay kong nangyari. Nangyari na ang dapat mangyari. Kaya maraming salamat talaga sa pinagbilhan ko ng Netflix. Bro, Timothy, bili kayo dyan. Legit yan. Salamat sa Netflix mo. Kasi dahil doon, nakascore ako sa tropa ko. PS, totoo talaga ang Netflix and cute. Rar. Muli, ako si Boyut, ang boy na mahilig sa you. Muli, ito po ang aking SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. Always your number 1 SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!